Yo, what's up? Maulang hapon na naman sa inyo. So, full spec review tayo ngayon ng bago ng Rusi, which is yung RFI 175. Ngayon, pupuntahan lang natin kung nasan yung spot ni Utol. Sa Shell McKinley tayo ngayon. I hope naririnig nyo ako lahat. So, yun. Second vlog natin to mga chong. Okay, game. Okay, so balikan ko na lang kayo pag nandun na. Pag nandun na tayo, nandun na yung motor, nandun na yung unit. Then balik tayo sa inyo. Okay. Okay, so dito na tayo sa may Shell C5 McKinley. So tignan natin kung dito si Utol. Uy, 2-stroke. Okay, hanapin lang natin kung nasan siya, kung saan ang spot niya. Mamaya na tayo magpapagas. Ayun, naispatan ko na kaagad. Alright. And mukhang nakapagpalit na siya ng pipe, man. Okay, so review tayo. Okay, so RFI 175 VMAX 175 ng Rusi. Okay, so ito na yung pinangako kong video sa inyo, kung saan ilalabas natin yung full spec review, and other modifications. Makikita nyo, yan, nakapagpalit na siya ng how do you call this, visor. Okay, and then yan, mga katulad ko mahilig sa pipe. Ayan, no, sound check tayo mamaya. Okay, so sisimulan muna natin sa presyo. Siyempre yan ang unang una. Okay, so presyo niya as for Utol is 90,000 yung cash, cold cash yun mga tol. And down payment naman kung gusto nyo mag installment ay 10,000. Okay, so murang-mura, kayang-kaya. So pasok tayo sa engine. RFI 175 175cc na siya, and SOHC or single overhead cam, single cylinder engine siya. Unlike other motorcycle, this is an air-cooled unit. Okay, so less hassle na kung tutuusin, sa hindi ka nang papalit-palit ng mga coolant, ganyan. And sa wakas, kung di ako nagkakamali, ito ang first FI unit ng Rusi na nirelease sa Pinas. Okay, so features tayo. Ito yung pinaka nagustuhan ko dito nung nakuha ni Utol, is yung keyless feature niya. Okay, and paikot all around, LED lights na siya. Full LED lights na po siya lahat. So mas maganda yung buga, ganyan. And yung display panel niya is digital combined with analog. Ayan, no, makikita nyo. Bubuksan natin lang. Okay, so ito may cover na yung remote, and makikita nyo yung panel. Okay, so yun, malinaw, maganda. Yung mga nagtatanong sa group na kung okay ba sa gabi, okay na okay. Actually sobrang liwanag. And for safety features, no, baka hinahanap nyo kung ABS na ba siya, Pops, ganto ganyan. Hindi po siya ABS, combi brake system siya for your safety. Kung di nagkakamali, combination brake, harap at likod. Okay, so sabay. Katulad siya nung nilabas ng Honda Beat. Okay, na naka combi brake. And kung makikita nyo rin, dual rear shock system siya. Ayan. At sa harap naman ay telescopic shock system. Okay, ito. And bukod sa keyless feature na nagustuhan ko, kakaiba siya sa mga common scooter ngayon, kasi 9.5 liters
9.5 liters mga men, no? So katulad siya ng mga malalaking bikes na rin na malaki rin yung tangke. So good na good siya sa long ride. Okay. And physical looks naman, kung makikita nyo, aggressive siya. Sporty looks with a twist of aggressiveness. Okay, so yan, sinasabi ko nga parang Ducati, oh. Ducati Panigale, yun ba yun? Kamukha niya. And sa handling naman, nung nakita nyo naman, nung tinest natin nung first vlog, is okay, malambot siya. Relax na relax yung sitting position niya, riding position. Okay, sa performance, ganun din. Maganda yung hatak niya, yung sinasabi nila, ano? Mas maganda yung hatak niya, responsive, accurate yung pagbitaw. Okay. Then, ito, alam ko inaabangan niyo dyan. Katulad ko, sound check ng anong pipe to? Anong pipe to? MTRT pipe installed. So sound check tayo. Okay, so no mic muna tayo, no external mic. Camera mic muna tayo para ma-enjoy nyo yung sound check. Buong-buo yung tunog mga tol. Sa mga nagbabalak magpalit pipe, ito MTRT. Binibenta na. PM na lang, no. Iwan ko yung Facebook ni Utol. Benta niya agad, kakakabit lang, testing lang siya. Bagong bago pa. Rev. High rev mo, high rev. Sige. Yun. So malinis yung tunog, buong-buo, no, walang pugak-pugak. Tapos ayun, accessories yan, meron ng pipe and meron na ring visor na kinabit. And ito, pa-plug ba natin to? Sino nagbigay? Pang ADV. Ha? May gusto, sa mga may gusto pang ADV. Pang ADV daw, yung sukat na ito. Okay, so ayan, magandang klase ng bracket, hindi yung universal, para siya dito talaga ang ginawa. Okay, then ayan, GV box. Okay, so test ride natin mga tol, naka-pipe. Nung nakaraan kasi hindi pa siya naka-pipe, no. Okay. Okay, so test ride tayo mga tol, no. Gamit niya na yung sa akin. Yun, smooth, one click. Hoy, okay ka sa vlog. Nagkita-kita sila, magkakakilala. Small world. Ha? Loko. Hoy, tol. Salamat. Mabagay yung rusi niya. Okay, so ayan, no. Ulit-ulit ko sasabihin, no, sa mga motorcycle enthusiast dyan. Okay, no to brand wars tayo mga tol. Pare-parehas lang yan motor. Kaya mag-away-away, oh. Wala sa motor yan. Ika nga nila. Nasa nagdadala yan. Woo! Ang ganda. Smooth mga tol. Panalo. Panalo to mga tol. Okay. Woo! Ikot lang natin, no. So ayun na, katulad din sinasabi ko sa inyo kanina, no. Ang ganda, responsive siya, oh. Okay, no, partida, naka-pipe pa yan, no. Open pipe siya. Pero sabi ni Utal, mas maganda daw yung hatak nung nag-open pipe siya. Mahilig din kasi talaga yun sa pipe, katulad ko. Ever since na nagmotor yan, medyo nahilig sa maingay-ingay. Yan. Okay, so wala akong masyadong masabi. Ang ganda ng motor mga tol. Tapos ayun na nga, kakaiba kasi keyless tayo, kaya no, keyless. Ayun o, hindi kayo papahiya ng motor mga tol, oh. Oh, isa pang ulit mga tol, mga motorcycle enthusiast katulad namin, no? No to brand wise tayo mga tol. Okay, respect pare, no?
Okay, ride safe. Ride safe tayo mga tol. Woohoo! Woo! Yan. Stroll lang tayo C5 kasi medyo walang tao ngayon. Woo! Tapos ayun na yung brake nyo. Ang ganda. Ang ganda pag combi brake mga tol. Ang gaan ni brake. Ano? Yan. Sa handling yan. Ang gaan mga tol. Ang gaan gamitin. No? Ang laki tignan ng motor pero pag dinrive mo hindi mo ramdam yung laki niya o yung bigat niya, ganyan. No? Okay. Dami na nagtatanong sa akin ito, Pops, pa review ganyan. No? Ay. Wala na akong masabi mga tol. Ang ganda ng ang smooth as. Gusto ko yung tunog. Mga tol, no? Sana naririnig niyo nga ako, no? Ayusin natin yung audio, no? So marami nakapagsabi nga pala sa mga nag-comments ganyan, nakapanood. Pops, mag-ano ka, mic ganyan, no. So ayun. Sa mga nag-comments ganyan, nakapanood. Pops, mag-ano ka, mic ganyan, no. So ayun. Para kumakain ng mic. No. Mas malinaw nga naman. Mas okay. Mas marinig nyo. Magkakarinigan tayo. Nag-loose yung side mirror natin. Nakinonvert ni Utol. Okay, so ayusin na lang natin sa bahay. Yo. So dito ko na lang tatapusin mga tol, ha. And oo nga pala, shoutout sa inyong mga nag-comment, no? Mga nagpapa-shoutout dyan, mga tropa, no? Shoutout sa inyo. Hindi ko na kayo maiisa-isa, medyo madami-dami din kayo, no? Sige, papakita ko na lang. Ayan, shoutout sa you guys. Shoutout to you guys, no? Salamat sa pagsuporta, no? At kung bago ka pa lang sa vlog ko, sa channel ko, subscribe to my channel, no? And make sure to click the bell button. Okay, so mga paps, ride safe.